gagawin natin ngayon ay DIY PPP. Ibang version naman siya. Gagamit tayo ng webbing. Ang webbing size niya ay 1.5 by, ang size ng webbing niya is 1.5. Ayan. Ayan, 1.5 by 15. Tapos, ang size naman ng plastic niya is 8 point tsaka 12 and a half in inches. Ayan, gumawa na tayo. Balikunin natin yung center nito. Center ng webbing. Ito yung ginagamit sa sa bag. Ayan. Tapos kunin din natin yung center nito. Ayan na natin. Halos baliktaran lang naman tong. Kaya, gitna natin siya. Ayan, magigitna na siya. Tapos tahiin natin siya dito sa gitna. Kapag natahin na natin sa gitna, lagyan na natin ng tela. Tela niya malambot siya. Para naman kapag papawisan sa noo, hindi naman ganun kainit. Natin yung gitna niya. Ay, no. Ano yung muna natin? Tayin muna natin siya sa gilid. Para hindi siya magimulong. Okay, super gulay lang siya. 160, pwede na. Ayan, natahin na natin yung gilid niya para hindi siya maghimulmol. Tingnan mo na pala yung gitna. Ito yung gitna. Ayan. Na siya. Yung kinuha natin yung gitna doon. Pansin nyo, ito yung gitna. Doon din natin tatapat sa gitna. Tapos, tayin natin, iangat lang natin ng kahit 1 inch. Ay, hindi naman sa 1 inch, mga 1/4 inch. Takpan lang natin yung tahi niya. Ayan. Ayan na siya. Tapos, tahiin natin na dito sa dulo. Ayan. Bakit kailangan natin tahiin sa dulo? Para hindi umangat yung sponge. Dito mo lang. Ayan, natahin na natin. Ito yung magiging harap. Ito naman yung magiging likod. Kaya lalagay na natin ang sponge. Ayan. Ihihigit natin siya. Ito nyo, hinihigit ko siya, hinihigit. Tapos, pagka tinahin nyo siya doon, tatahiin nyo na siya. Ihihigit nyo siya. Ayan. Para kayo nagpapalaman. Gitna dapat. Ito nyo. Higit siya na gagawin.
gagawin natin sa kabila. Pasok na siya. Pasok niya yung sponge para hindi siya laladas. Iingatan pa yung makina ko kaya hindi ako nagbaba. Ayan. Almost done na. Tapos na. Ngayon naman, lalagay na naman natin ang plastic. Ito yung harap niya. Kaya, papalong natin sa dito. Babaan niyo siya ang ano niya para hindi. Para malambot pagka naman pinapawisan yung ating mga noo, ayan, malambot naman siya. Ayan, susubukan na natin kung makakahinga pa tayo sa ating ginawang PPE. Nakakahinga naman siya kasi ang laki naman din ng space dito. Hindi siya yung dikit na dikit sa mukha. Hindi siya yung dikit na dikit sa mukha. Kasi medyo nilakihan natin yung awang noong yung sponge para hindi na masyado nakadikit. Binabaan lang natin. Saka dito. Ayan, pwede nyo siya itaas kung medyo nainit ako. Ayan na siya. Ano siya? Protection. Ayan, masyadong malaki na yung space niya. Hindi, pwede pa kayong para double. Thanks for watching. Gagawa pa ako ng marami. Ang tulong na to para sa ating mga health workers na sa baryo, kahit sa baryo mabigat natin. Kung marunong ako na. Thank you. Subscribe to my channel. Ayan, nakagawa na ako. 1, 2. Dahil limited lang siya, wala akong materials, kaya ito, yung strap na lang ng bra ang nilagay ko. Ito, medyo malalaki yung sa bag ko. Ito lang yung materials ko kasi, kaya 10 lang nagawa ko. Pero kung marami akong materials, kaya ako magparami nito. Bala ko siyang ibigay sa mga sa mga health workers, mga frontliners. Yun na lang, kahit sa baryo.